Tagal prestas. Patay putol. Putol yun. Yung series. Alis mo natin. Sila pwede ba igo? Hindi rin ba, baby? Ang ganda. Ganun mo. Hello. Nakit! Sabi ko! Bakit ko? Tadi lang ako. Bon, ikan. Habis dulu. Guys. Ano kunin mo dyan? Ano mo po dali? Oh, ano? Ay. Mama daddy.
kasi marami po akong naging new friends. Thank you. Fast Talk with Boy Abunda. Mapapakinggan 5:10 p.m. Sinabi mo kay Ben ang nangyari. Gusto mo pagalitin si Ben sa akin. Trinate mo ako. When Ashley's life is in danger. Marami kang media pero Hi! Hi! Hi, Ethan. Hi guys. Hi, guys. I want to find station. Asam yung brush na ako gamit. Ate, ay nagising. Cool. Amelia. Wow. Wow, open. Hindi ako nang bibintang. Totoo sinasabi ko. Papatayin ako nila. Kung isuko ako. Tumigil ka. Baka sinungaling ka niya. Hindi ako sinungaling. Kung gusto nyo, tingnan nyo. Diyan. Nilalagay ko sa vlog. Nam. Nam. Nam na. Number natin. Kay kahit Kunti na muna. Kita ang gusto niya damihan. Hindi nga na nauubos. Sabi na tayo niyan. Ubusin ko na nga ito. Busin mo na kasi. Para, ano. Ito na. Dude. Ang ngipin nga liyaw eh. Aha! Ang ngipin. Ang bulendang. Ano, bulenday. Aray! Si Amelia nga sa puton. Ang saputon nga Amelia. Ha? Ang iyak-iyak ang Amelia. Ha? Ano gusto niya? Gusto lagi karga yan? Ha? Daw-dawin ka. Tawa-tawa yan. Ha? Hindi. Thank you.
Okay. For the first time! Ito yung dalawa. Babe, sabihin na kayo man. Para tabing sa nagsip. Di ko kasuka yung ngayon. Parang alam ko na kung saan itutulong nito. My wife is so involved with all kinds of shit. Bakit hindi ka kumuha ng isang bagets na kape? Bakit hindi? Ginagawa naman yun ng mga lalaki ah. You make me feel like I'm frozen. Everything's getting slower.